Happy Sunday! Breakfast na dali. Sabay na kay daddy mo. Ano lang. Lagyan mo na yung anak mo, daddy, ng ano. Lagyan dito. Hindi yan. Ayun, para maubos na to. Medyo tagal na to. Buti ano, seal to, no? Hindi sumisingaw. Yan, nakarating na si Groot. Galing sa lakad. Tapos lang. Naglalaba ako, guys. Ulit. Ewan ko ba, nakaka-enjoy maglaba ngayon. Ang init-init kasi. Kasi yung tubig malamig. Tapos, diba, so, sarap maglaba ngayon. Ay, kutsara pala. Tsaka Ruby nag-fuse. Sarap niya pag, ano na, yung Lambot na. lambot na yun, ha. Ayan, si Daddy, Fruit Loops, tsaka Cornflakes. corn. Oo. Ayoko. Mag-away na naman itong dalawang to, ah. Di ba mabitante yung cornflakes na nalagyan mo ng honey? Mm. Pero yung una natin biniling cornflakes may halo ng honey. Matamis na yaya mo lang. No need na mag-sugar dyan. Miggy! Miggy! Ito mo ito pinag-harvest ni Daddy sa daan, no? Kaloka. Ano kaya to? Baka mamaya may lason to, Daddy, ah. Mag-edit lang ako, guys, ng vlog habang nagpapaikot ako ng labahin doon. Konti lang naman yun. Actually, tapos na siya, eh. Babanlawan ko na lang. Ayun, ayoko lang ng ano. Baka kasi, alam niyo na, si Sel, mainit, maglaba. So, ayoko nang may gagawin siya dito. Yung pakiusap ko lang sa kanya is tumao dito. Bantayan si Groot. Gano'n. Kakainin ng mga aso. So, wala na. So, yun lang. Edit lang ako, guys. Para may ma-upload tayo. Bago kami pumunta ng Cartimar. Kasi bibili din ako ng, ano, ng bigas. Although meron pa naman, abot pa naman yan. Pagbalik namin. Pero ayoko ng ano. Para isa na punta sa Cartimar. Ang lakas ng ano yung TV nyo. Ano yung talaga kung palaka na to. Ayan. Tapos yung dog food nga para sa mga doggies. Paulit-ulit na ako, guys. Baka kumain na kayo sa mga sinasabi ko. Are you using the new one? Hindi. Yung luma pa rin ito. G7X. Yay! Nakapag-edit na ako, guys, ng isa. Yung kahapon na lang, mamaya. Kung napanood nyo, dalawa. Ay, sarap ng hangin, guys! Oh! Hangin, oh. Nakaano pa yan, ha? Nakaladlad pa yan. What more kung nakataas yan. Ay, ang sarap tumambay dito. Sabi ko kay Daddy, lagyan niya dito ng duyan. Kung ano-ano na lang nilagay. Daddy, oh, dilipad niya yung ating, ano. Lalat, open din tong, ano, itong CR. Sarap. Nakakaantok. Hoy! Tapos na ako mag-ano, guys, magbanlaw nung last na labahan. Ay, yung ano na lang ginamit kahapon na, ano, na towel ng mga doggies. Sinaban ko na rin. Ayun. Ano yung poknat? Problema poknat, kahit wala namang kate. Lagi akong nagkakapasaw kung saan ako na ako itog, eh. Nice. Yungi! Sasama si Yungi! Diyan si Miggy! Oh. Wala pang araw. Mamaya ka na mag-ano, sunbathing. Sasama ang Miggy sa biyahe. Ganda-ganda mata yan, oh. Aray! Ano naman? Ito si Groot, tsaka si ano. Oh, nagagalit si Miggy. Oo. Shh. Huwag magsungit. Ay! Baka makagat mo ako, bunter. Suntukin kita. Miggy! Sungit na itong malditang to, eh. Mayores. Si Groot tay. Tama na. Kati-kati. Kamot-kamot. Ah, sarap ng hangin. O, diba? Nakakaitim ba yan? Yan mo na. Lotion na lang yan. Pagluta. Ouch! Aray ko, bubugbugin kita. Ano pa ba yung ano mo? Aray ko. Ang hilig mangagat punyemas.
Tuyo naman na. Ano kaya to, Daddy? Ba't ang tagal mo, ano? Tubuan ng ano niya. Aray ko! Ouch! Pero tuyo naman na yung ano niya sa likod niya. Ayan. It's upside down. Aray ka. Aray, huwag mo nguyain. Dimontres ka! Huwag mo na kasing kamuti para hindi na mag-ano. Kasi yung bola na ito na naman. Yan, tuyo naman na siya, guys. Wala na siyang fresh na ano. Aray ko! Pok na tears. Ouch! Titignan ako kumikuto ka. Dali na. Check ako kumikuto ka. Ayaw niya ipacheck. Check ako kumikuto ka. Dali na. Aray! I-check natin. Aray ko! Uy! Landi mo. Tinan mo, pula-pula na naman ang braso ko. Mga ano ni Poknat. Hi guys! Punta lang kaming store. Ibaba lang itong 2 box ng samyang na to. Tapos, diretso kami sa Cartimar para bumili ng dog food. Ayan yung listahan ni Daddy. Nasa bulsa niya. Tapos ayan, tingnan nyo yan. Puro listahan niya ng mga inuutos ko sa kanya. Lalaki ng mga listahan eh. No? Hindi man lang sa sa scratch paper eh. Kundi buong bond paper eh. Ayun. Tapos sila sila Papa, Wednesday daw ata puntang Nueva Ecija. Tapos sa Jepoy din, magmumotor lang sa Jepoy. Ewan ko dun. Be-break-in niya daw yung bagong motor na binili namin. No? So, yun. Mauna na kami kasi hanggang Wednesday lang din sila sell. Hindi pwede magtagal kaya. Hindi kami sabay-sabay na uuwi. Tapos, yun. Ang mga dadali namin is hindi ko alam guys. May pinapa-pick up si Mama sa palengke mamaya, dadalhin daw Nueva Ecija, and then yun nga yung mga bibili namin para sa dogs doon. So yun, tapos sila si Maggie tsaka si lang dyan, si Yung kasama namin para hindi makulitan si Sel sa mga doggies. Ayun lang. Naka-upload ako ng 2 vlog kaso naka-scheduled para naman hindi tayo maubusan ng upload. Pauwi na kami guys. Ayun. Ando na daw sila Sel. Mga bandang alas 4. Pagkalis namin maya-maya, dumating naman sila. Nag-chat si Chris. Ayan, dito na mami sila, Tita Sel. Sabi ko, kasama si BK. Yes! Ayun na! Excited ako ganun. Wait lang. May pumasok sana ka sa retainer ko. Excited ako makita yung batang yun. May ingayan ng ilang araw yung apartment namin. Ayun. Kabili na kami ng yung aquarium para doon sa mga Oscars. Then yung Vitality dog food na sa likod. Yan, tapos alis kami ulit para pick upin naman yung mga papadala ni Mama tsaka ni Papa sa Nueva Ecija. Sasabay pala si Uncle, Daddy. Yung uncle ko sasabay daw. Si Uncle ito eh. Siya dito. Hi guys. Masabay mo na. Hi guys, kumusta kayo? Kamusta ka ba? Ayun, do. Malalim nga mata niya. Laging natutulog? Ah, puyat. Tinan mo mata niya. Oh. Na-miss natin itong batang to. Kasi ilang araw lang to dito eh. Ayun. Na-miss mo si Junior? Ha? Umitim ka! Panay siguro to, no? Ayun. Lagi sa kalsada. Pumayat kasi. Oo. Pumayat ka na sobra. Payat ka na pag alis mo dito. Hoy! Kumusta? Oo nga, ba't ang tagal? Madali doon na sa mga higaan nyo. Dito muna matutulog si si Poknat. Saan dyan sila Sel? Yan. Oy, may naliligaw, Yungi, hindi ko dyan, Yungi. Yung. Kaya ka sa balat mo. Ang liit daw kasi yun sa kanya eh. Dito na Yung. Yung. Dito ka na Yung. Dito na. Dali. Hindi ikaw ba si Yung? Bakit? Mga to eh.
Dali na, doon na. Pero alam ni Paknit sa kanya yun, guys. Kasi kapag nilalaban ko siya, kunwari, ayun, hinahaltak niya sa akin. So, ayun. Kilala din nila mga higaan nila. Okay. So, ayun lang. Maaga kami bukas, guys. Di na ako napag-vlog nung kumain kami. Sarap. Grabe. Ang saya kasi napuno yung mesa. Si Daddy lang yung nahuli kasi nagpa-car wash muna. At grabe, akala mo inagyo na si Tonton. Sobrang dumi sa labas. So, ayun. Mag-good na kami kasi para makatulog na. At kailangan namin gumising alas 3 ng madaling araw para maaga at bukas daw papabunot na ng sibuyas. So, yun. See you bukas. Good night!